Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyo mula dito sa Fort McMurray, Alberta, Canada. Uy, friend! Kamusta? It's Kamusta been a na? while. I know, right? Ako po si Melody, isa sa maraming taga-subaybay ng Mahiwagang Burnay mula po noong 2007. Sa dami na ng pinagdaanan ko sa buhay, sa inyo ako kumakapit sa mga araw na kailangan kong ngumiti, umasa, at maniwala na sa kabila ng lahat ng sakit, darating din ang panahong malalampasan ko ang lahat. Kaya naman na makita ko kayo ng personal noong December 1, 2025, tuwang-tuwa ako. Ay talaga ba? Sumulat po ako para iparating sa mga magulang ko, sila Tatay Eddie Tayag at Nanay Mila Tayag, ang aking pagmamahal gaano man ako kalayo. Espesyal na araw sa kanila ang araw na ito, July 10, dahil ipinagdiriwang nila ang kanilang 49th anniversary. 69 years old na po si nanay at si tatay ay 76. Lumaki akong saksi kung paano naging isang mabuting ama si tatay. Kahit pagod siya sa trabaho, hindi niya ipinaramdam na pabigat kami. Siya ang nagpapakain sa amin, nagpapaligo at may oras pang makipaglaro. Kapag araw ng linggo at may ekstrang pera, dinadala niya kami sa mall o kung saan kaya ng budget. Kapag may nagkakasakit sa amin, nakabantay si tatay. Siya ang nagpupuyat at nag-aalaga hanggang hindi kami gumagaling. Palagi niyang inuuna ang kapakanan naming lahat bago ang sarili niya. Kahit kailan, hindi siya nagreklamo. Hindi kami mayaman pero dahil sa kanya, pakiramdam namin noon, nasa amin na ang lahat. Ibinigay niya sa amin ang oras na hindi na mababawi, ang pagmamahal na walang hinihinging kapalit, at ang presensyang hanggang ngayon ay baon pa din namin sa aming mga puso. Ngayon ngang malaki na ako, nandyan pa din ang mga magulang ko para sa akin. Nang iwan kami ng anak ko ng tatay niya, ang mga magulang ko ang nag-aruga sa anak ko habang nagtatrabaho ako dito sa Canada. Dahil sa parents ko, hindi kailanman ramdaman ng anak ko na kulang siya sa pagmamahal. Walang pag-aalinlangang inako nila nanay at tatay ang responsibilidad na palakihin siya. Maliban sa pagmamahal, sa aming mga anak at apo niya, nakita ko din kung paano mahalin ng tapat, may respeto at tiyaga ni tatay si nanay. Sa loob ng halos 5 dekada, pinipiling mahalin ni tatay si nanay araw-araw. Hindi man perpekto ang pagsasama nila at dumadaan man sa hirap at pagsubok paminsan-minsan, lagi pa rin nilang pinipiling kumapit sa isa't isa. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti ko nang nakikita ang paghina ng katawan ni tatay. Mas babagal na siyang maglakad at mas madali na mapagod. Nakakadurog ng pusong makita na yung lalaking tila kayang buhatin ang buong mundo para sa kanyang pamilya dati, nangangailangan na ng pag-aaruga. Ang sakit isipin na ngayong siya na ang nanghihina, napakalayo ko sa kanya. Dati tinatanong ko pa sa sarili ko kung paano ko mababayaran ang lahat ng sakripisyo niya. Ngayon, alam ko na. May mga utang na hindi nababayaran talaga.
Isa doon ang pagmamahal ng mga magulang. Tambalang kumikina ngayong araw na ito, gusto kong ipagsigawan sa buong mundo ang taus-pusong pasasalamat ko sa bawat sakripisyo ng mga magulang ko. Salamat sa pagpapalaki sa akin at sa pagmamahal sa anak ko na parang sarili nilang anak. Salamat dahil lagi nila kaming ipinagdarasal. Napakaswerte namin na naging mga anak nila. Sila ang pinakamagandang halimbawa na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa dami ng pera o ari-arian. Nasusukat ito sa mga sakripisyong hindi binibilang, sa mahigpit na yakap kapag pinanghihinaan kami ng loob, sa mga panalangin walang sawang inuulit gabi-gabi, at sa pagpiling manatili sa tabi ng taong mahal mo, araw-araw, sa loob ng halos 50 taon. Nanay Mila at Tatay Eddie Tayag. Milya-milya man ang layo ko sa inyo, lagi niyong tatandaan na nasa puso at isipan ko kayo. Dalangin ko na bigyan pa kayo ng Panginoon ng mas marami pang taon ng mabuting kalusugan, kapayapaan, at higit sa lahat, magkasamang bumuo ng marami pang masasayang alaala. Mahal na mahal ko kayo. Habang buhay akong magpapasalamat na kayo ang naging mga magulang ko. Maraming salamat Nicole at Diego sa pagkakataong maipahayag ko sa mga magulang ko ang pagmamahal at pasasalamat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Melody. Lumang kanta. Ngayon ka pumili ng bago eh. Dapat mga 3 coins in the fountain. Ay, hindi ko naabutan yun. Asas! Hindi alata sa nawala mo ng hair. O, diba? Ano nakakatuwa yung... Nanay Eddie and, Tatay Eddie. Wait lang, baka mamaya magkamali pa. Magkaawayan pa eh. Oh. Nanay Mila Nanay at Mila. Tatay Eddie Tayag. Ayan. Yan, from Melody. Gusto kong pasimulan yung usapan natin dito na I would like to share a Bible verse na kahapon nabasa ko lang. Okay. Na saktong-sakto dito na ito ay sa Proverbs 19, chapter 19 verse 14. Ang sabi, bahay at kayamanan sa magulang ay namamana, ngunit ang Panginoon lang ang nagbibigay ng matalinong asawa. Nung nabasa ko yun, so yung mga asawa natin. So yung matalino pala yung asawa natin. Yan. Ngayon lang ako na-inform. Okay, biblical naman, so pumayag na tayo. Tsaka, Galing kay Lord yun, ng matalinong asawa. So both sides naman both sides, kay kay Nanay Mila at kay Tatay Eddie. Oo. Parehas silang, kasi pinili na lang ang isa't isa. Oo. So, galing kay Lord yung wisdom, napiliin Yes. na lang ang isa't isa. Oo. Yun, di ba? And tingnan mo nga naman, 5 decades later, almost 5 decades later, ramdam pa rin natin mula sa kwento ni Melody, yung pagpili nila sa isa't isa. Oo. Nakakatuwa, 'di ba, na mapapasana all ka na paano kaya nila ginawa? Correct. Ano kaya yung mga tips? Yun yung ayaw ka namin kausap Melody. Gusto namin Gusto na correct. Ba't ba hindi sila yung sumulat? Gusto namin si Nanay Mila tsaka si Tatay Eddie kasi sa kanila tayo makakakuha ng wisdom, nuggets of wisdom, kung ano ba yung mga tips, mga tricks, mga kumikinang na tips yan para patagal ang mga relationship. Kasi nakakalungkot ngayon, madaming mga relationships ang hindi na rin talaga nagtatagal. Kaya nakakabilib kapag meron kang nababalitaan na 49 years together. O, diba? Nakaka-happy siyang pakinggan. Kaya nga talaga, regalo talaga, blessing talaga mula sa Diyos
para sa isa't isa yung sa kanila. Kasi parehong matalino sila eh. Kung True. ang talino naman po eh, paano mo maitaguyod yung pamilya mo? At gaya sa kwento nga ni Melody na naitaguyod talaga Correct. ng maayos. So Tsaka kung, yung, kung hindi matalino yung asawa mo, ibig Adi- sabihin, hindi galing kay Lord yan. Oo. Naku, patay tayo dyan. Kung sandamukal na red flag, hala, hindi galing kay Lord Ayun, yan. kanino Kanino galing yan? yan? Medyo nakakatakot. Buti na lang itong si Nanay Mila at si Tatay Eddie ay matalino na pinili ang isa't isa. Oh. Yan. Melody, sorry. Mas gusto namin silang kausap. Sabihin mo, Oo, sabihin mo sila. Oo, saan ako Bisita dito. Oo. Tsaka, kailan tayo nagkita ng December 1? Huwag ka na magalit kasi ulam ko nga kanina, limot ko na. So, nung nagsabi niya kasi, di ba, nung nagkita tayo ng December 1, 2025, dumalo ba kayo dito sa stasyon? Nagkita ba tayo somewhere? Oo. Sorry na! Nakalimutan na namin. But, we really hope to get to talk to Nanay Mila and baka Tatay dinala Eddie. niya dito si Nanay Baka. Mila at si Tatay. Tingnan mo, Oo. haka-haka nating dalawa. Sana nag-send ka ng picture. Oo nga. Definitely kung pumunta ka dito, may Teka lang, picture. kasi natandaan ko nag-message to sa akin na to make sure na yung kwento na may wagang Burnay ay mabasa ng July 10. Oo. Tingnan natin Ayan. kung meron tayong makukuha mula sa kung mahanap ko siya. Definitely kasi alam na kung last year kung maalala ko may mga bumisita dito na may edad Kasama na. mga Oo, mga magulang. Magulang. So, hindi namin alam kung saan banda doon. Correct. Kung sino po sa inyo. Oo. Ito, wait lang Aha. May ebidensya ba? Ayan. Wala eh. Oo. So habang hinahanap ni Oo. Nicole kung meron ba siya Oo, sige, mahanap, go. batiin ko lang din dahil nagse-celebrate din ng kanilang 29th wedding anniversary sila Alex at Christy Rarugal. Uy, happy saktong-sakto Anip! nga Sakto eh. naman na sineselebrate natin at pinag-uusapan natin ang mga relationships na nagtatagal. Ayan, oo. Diba? At loadin natin yung mga relationships na nagtatagal kasi alam natin na tested through fire. Correct. Hindi po kasi talaga madali. Ang interesting dun yung Correct. sa gitna dun, maraming Oo, away yan. saan? Di ba papaano? Parang Oo. hindi lang in terms of relationship. Pag halimbawa ang isang tao ay nagtagal ng maraming dekada sa isang kumpanya, di ba? Alam naman natin ang isang Oo. kumpanya ay hindi perpekto, ang mga kaopisina ay hindi perpekto, yung trabaho mismo nakakalurky, Oo. di ba? Pero bakit may mga nagtatagal? Yes. Kaya masarap pakinggan yung kwento Correct. Oo. ng mga taong mas tumatagal ng ilang dekada sa atin para to give us inspiration, paano nga ba magstay? Correct. O, di ba? Oo, So yan. kaya paano nila na-navigate yung mga Oo. problema, yung Tama. intriga. True. Same din sa marriage life po, ang dami pong mga issue din dyan Pero kumbaga naitaguyod nairaos Tama. O, Oo. natandaan ko na bumisita nga last year to sa atin. Oo. Tapos meron siyang bumisita to sa atin last year. Tapos meron siyang daughter na arte-arte. Ayan, si Melody. Sorry na, kasi minsan Ayan. pag nagbabasa ako ng messages, yung dulo na lang. Depende kasi maaalala kayo ni Nicole sa alay ninyo Hindi ko sure, baka naman maganda yung alay nito. Baka maganda yung alay nito, nakalimutan ko lang. Pero ganito na lang, para mas matandaan, bakit hindi mag-alay ulit? Oh, di ba? Kailangan mag-alay ulit para matandaan, di ba? Oo. Pero thank you, Melody, for sharing the story of your Yeah. nanay and tatay. Maraming salamat kasi ito yung pagpapaalala po sa ating lahat na yung mga relationships sa mga marriages can still work. Yes. May mga kabataan kasi ngayon na hindi naniniwala sa kasal, Oo. natatakot na to get Natatakot. married, Oo. ganyan. It's but normal na matakot, but there are still very successful marriages, mga kabisyo. And ang successful marriage entails a lot of hardships. Yes, tama. Lahat po ng successful ang marriage, araw-araw nilang pinipili ang Correct. isa't isa kahit ang hirap-hirap nilang piliin. Tama, kahit Totoo nabubuisit yan. ka na sa kahit inis sa na inis asawa mo. na. 'Di ba? Pero pinipili pa rin nila ang Oo. isa't isa. Pero yun naman yung nagpapatibay Nag-i-evolve kayo into a True. different person Hindi ka naman dapat pwedeng kung paano kayo let's say 10 years ago you're still the same couple. Oo. Iba na kayo. Correct. Dapat nag-evolve kayo. Tama. Kaya nga kahit yung mga magkakapatid, huwag mong isipin na yung nanay at tatay mo sa panganay ay pareho sa nanay at tatay mo ngayon. Pareho sila, pero iba. Tama. Kasi iba na yung ugali, iba na yung pinagdaanan, iba yung mga hardships and challenges. Tama. Yan po ang ating kumikinang kwento ngayon. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Ayan. Oh.
So, muli kay nanay tsaka kay tatay, happy 49. 49. Wow, grabe. Baka next year dito Baka naman Melody next Oo. year magpapa Oo. magpapa 50th anniversary o alam mo na kung sino kukunin mong host. Tama. Lalayo-layo pa ba tayo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O baka uuwi ka ulit from Canada. O kung hindi ka bisita man na. umuwi, kung gusto mong pamantikaan yung bibig namin dahil anniversary ni nanay pwede tatay. din naman. Walang problema. Meron din isa pang option. Oh. Kung hindi ka makakauwi, edi let us fly to Canada. Yun. Celebrate namin. Kami na ang chaperone ng nanay at tatay mo going Tama. there. Kami na mag-guide. Kami na. Kami na, pasundo na lang kami sa airport. Yan. We are happy and again, happy 49th anniversary. Yes. Nanay Mila, Tatay Eddie Tayag. Yay! Yan. Congratulations sa many, many years together at naway marami pa kayong ma-inspire na Tama. mga couples Correct. na magtagal. Especially yung mga younger generation. Oo, True. na Yung takot mga na mag-asawa. Takot na at saka takot na nga maging in a relationship kaya situationship na lang Kaya sila nga eh. O 'di ba? Iba pa rin po yung meron po tayong companion for the rest of our living Tama. days, mga kabisyo. Ha? Alright. O siya, salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!